dinakdakan. Sinupalpal. They ain't never seen nothing like this before. Lit the room when I came through the front door. Ask me if I should overcome. What for? Train in the trees, please pardon my Kinaon. such burning sins, cross hands and Sino siya mga kabalen? Dumayo na ang MAV sa Mexico, Pampanga, lugar ng malulupit sa basketball. Taga dyan po sila Levy Hernandez at Ronald Pascual. Opo mga kabalen, ang pagdayo nila Coach Mavs dito ay biglaan lamang, biglaang set, ika nga. At dito, nakalaban nila ang isa sa pinakamalupit na player ng Kapampangan basketball, walang iba kundi ang MVP ng UCAAP, Dub Su, at naging NBL Season MVP, ang binansagang kabalen, The Skywalker, CJ Gania. Grabe mga kabalen, talagang napuno daw ang basketball court or covered court ng Sabanilla sa Mexico, Pampanga. Paano ba naman? Mavs phenomenal ang dayo at ang kalaban, walang iba kundi ang Kapampangan Skywalker na si CJ Gania, na nag-expect na ang mga tao na talagang merong highlights na mangyayari sa laban na to. Well mga kabalen, hindi na kaduda-duda sa Pampanga ito dahil marami talagang katulad ni CJ Gania dito sa Kapampangan, mga MPBL, PBA caliber na mga ballers sa iba't ibang lugar o iba't ibang barangay dito sa Pampanga. Kaya talagang ang pagdayo ni Coach Mavs sa iba't ibang lugar ay expected na malulupit sigurado ang laro at laban. Well, sa vlog ni Coach Mavs, marami na rin siyang nabanggit na player na talagang pinabilib siya. Una dyan ay si Masangkay, pangalawa ay si Delfino, at ito siguro si CJ Gania. Nakaka-proud talagang maging Kapampangan, kabalen. Pampanga, lugar ng malulupit na bowlers. Kaya welcome po Coach Mavs. O ito mga kabalen, hindi spoiler ito. Konting silip lang po ito para sa paparating na vlog or full vlog ni Coach Mavs. So panoorin niyo po ito sa kanilang YouTube channel mga idol. At ang uploaded videos na to galing mismo sa mga idol at mga fans nitong si CJ Gania. Kaya shoutout sa mga tropa natin dyan sa Mexico, Pampanga. Salamat sa suporta sa mga Kapampangan player at sa Mavs phenomenal. Sana ay hindi lang Mexico ang madayo ni Coach Mavs at madagdagan pa ang mga barangay na pupuntahan niya mga idol. Kaya suportahan ang kanilang vlog dahil malaking tulong din ito sa mga Kapampangan. Malakas ang pag-hype ni Coach Mavs sa mga Kapampangan player at sa basketball dito sa Pampanga. Kayo mga kabalen, kung kayo ang tatanungin, saan susunod dadayo si Coach Mavs dito sa Pampanga? I-comment nyo na at huwag kalimutang mag-subscribe. Bagsak pa!